Telma's POV. Bakit gising ka pa? Tumingin ako sa likuran ko at nakita ko naman na nakatayo si Lino, malapit sa may halaman, dito sa may pool area ng yate niya. I can't sleep, maikling sagot ko sa kanya. And why are you here? Medyo malamig na dito sa labas, pumasok ka na sa loob. Rinig kong sabi niya. Naramdaman ko naman na papalapit na siya sa akin. Ramdam ko yon kahit nakatalikod ako sa kanya. Nakaupo kasi ako ngayon sa isang pool lounge chair. Gabi na at may signal pero medyo mahina pa rin at hindi ko pa rin matawagan sila kuya para kamustahin ang mga bata. Nag-message na rin ako sa kanila pero wala pa silang reply. Are you okay? He asked. Tumingin ako sa kanya at tumango. Nakaupo na rin siya sa isa pang upuan. Nakatingin sa akin. Tumingin sa may swimming pool at nakakamangha talaga. May ilaw ito sa mga gilid-gilid at kitang-kita ang asul na kulay. Don't lie to me, Telma. I know you're not really okay. Tell me, namimiss mo ng kambal? Tanong niya sa akin. Tinignan ko ulit siya at tumango. Narinig kong malalim na paghinga niya ngayon. Hindi ko lang kasi maiwasang mag-alala at namimiss ko sila. Hindi ko rin alam kung anong ginagawa nila ngayon. Mahinang sabi ko at tanging kaming dalawa lang ang nakakarinig ng sinabi ko. Kailan ba tayo uuwi? Hindi ko mapigilan tanungin yun. Wala pa nga kami sa pupuntahan namin. Pero ang pag-uwi na kagad ang iniisip ko. But you guys can't blame me. Ang hirap mawalay sa mga anak. Parang ang hirap mag-enjoy na wala sila sa tabi ko at hindi ko nababantayan. Don't worry. Hindi naman tayo magtatagal doon. Mga 2 or 4 na araw lang tayo doon at uuwi na rin tayo kagad. He answered. Tumango naman ako. I saw he's pointing something. Tinignan kong tinuturo niya at nasa taas iyon. Hindi ko maiwasang mapangiti habang nakatingin sa kalangitan. Tumingin ulit ako kay Lino at nagtagpo ang mga tingin namin. Tila may kumislap sa kanyang mga mata. He smiled at me. Don't look at me, Telma. Look at the stars. Look how they shine in the sky. Mahinang sabi niya habang nakatingin sa akin. Gumiti ako sa kanya at tumango. Tumingin naman ako sa kalangitan at pinagmasdan lang ang mga nagkikislapang bituin. Ang ganda, no? I said. Si Linong kausap ko. Hindi siya nagsalita. Yes, did you know someone will look at you the same way you look at the stars? Because of what he said ay kaagad akong tumingin sa kanya and our eyes met again. I'm too stupid para saktan ng babaeng kagaya mo. A woman who had an angelic face. Mahinang sabi niya. Maingat niyang hinaplo sa mukha ko. Nagkatitigan pa rin kami habang hinahaplo sa mukha ko. Hindi ko alam kung bakit tinahayaan ko lang siyang gawin niya ang bagay na yon. Hindi ko siya kayang pigilan at lalong-lalo nang mas hindi ko kayang pigilan ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Parang may nakatusok sa puso ko at binubugbog ito at parang may humahaplos naman. Hindi ko maipaliwanag ng maayos dahil kahit ako hindi ko na rin maintindihan ang nararamdaman ko ngayon. Lino, Telma please, hayaan mo ko magpaliwanag at magpahayag din ang aking side. Gusto kong sabihin lahat na nangyari sa akin 5 years ago. Pakiusap, pwede ba? Mahinang sabi niya at mas lumalim ang pagtitig niya sa mga mata ko. Lino, what are you saying? Ano bang nangyayari sa'yo? Nagtatakang tanong ko sa kanya. Naguguluhan man ay tama siya. I need to hear his side too. And this is all I want since then. Mga panahon na mag-asawa pa lang kami. Listen carefully to me, okay? He said. Tumango naman ako at hindi ko maiwasang makaramdam ngayon ng kaba at pagtataka. Mabilis ang tibok ng puso ko ngayon. Inihintay ko lang na magsalita siya. Kumulit ang noo ko dahil bigla siyang umatras at mabilis na tumalikod sa akin. Sinundan ko lang siya ng tingin. Nakita ko siyang pumunta siya sa isang madilim na parte dito sa may pool area. Bumalik siya at may hawak-hawak na siya ngayon na isang speaker. Medyo malaki to. Kinalikot niya ito at bigla na lang nagplay ang isang kanta. The song name is ng Dumating Ka by Bandang Lapis. He is now staring at me. Naglakad siya papalapit sa akin. He is now in front of me. Nakatitig lamang siya sa akin at tila ba ayaw na niyang ibaling pa sa ibang direksyon ang tingin niya. Una sa lahat, gusto ko humingi ng tawad sa iyo. I'm very sorry sa ginawa ko dati. Alam kong huli ng lahat para sabihin ko pa ito sa iyo, but I badly wanted to confess everything to you. Alam ko na sobra pa sa sobrang mga nagawa ko sa iyo noon. And ang mga pananakit ko sa iyo, you don't deserve that. To be honest, I don't really deserve your forgiveness. Noon pa man ay mahal na kita. Mahal mo ko, pero bakit mo ko sinasaktan noon? Hindi ko mapigilan tanungin yun sa kanya. Ang bigat-bigat na rin ang nararamdaman ko. Hear me out first, please.
Tumahimik ako, tinintay kung susunod niyang sasabihin. Sobrang pinagsisihan kong lahat, Telma. Sobra pa sa sobra. Sa 5 taon na yon, walang araw na hindi ko sinisisi ang sarili ko. Kasalanan ko naman, hindi ba? Kasalanan ko't sobrang pinagsisihan kong ginawa ko sa iyo noon. Mahal na mahal kita, Telma. Noon pa man ay mahal na kita. Pero dito, tinuro niyang ulo niya. Dito, eto ang may problema. Ayaw ko masaktan ka pero hindi ko nakakayang kontrolin ang sarili ko. Telma, alam ko na masama talagang ugali ko. But since the first day I met you, sinabi ko sa sarili ko na papakasalan kita. Nahihirapan na rin ako, Telma. Nasasaktan na rin ako pagkatapos kitang parusahan noon ay doon lang bumabalik ang katinuan ko. Hindi ko magawang mag-sorry sa'yo noon dahil hindi ko kaya. Natatakot akong umalis ka at iwan mo ko. Pero sa ginawa ko noon, ako mismo nagbigay sa'yo ng matibay na rason para tuluyan mo na nga talaga akong iwan. Hindi ko ginustong lahat na nangyari noon. Pilit ko mang pigilan ang sarili ko'y nasaktan ka ay wala pa rin. Hindi ko pa rin napipigilan. Napahawak ako sa may dibdib ko dahil naninikip na ito dahil sa mga mabibigat na sinasabi ni Lino sa akin ngayon. He's now crying in front of me. Nakatitig lamang siya sa akin habang siya ay lumuluha nasa harapan ko. Naiiyak na rin ako pero pinipigilan ko. Pinapatatag kong loob ko at gusto ko nang marinig at intindihin ang side ni Lino. Nakalaya ako noon sa tulong ng kaibigan ko. Isang araw, nalaman ko na lang na aalis ka na pala. Naalala mo ba yung araw na bago ka umalis? Pumunta ako sa bahay niyo pero pinalis ako ng daddy mo. Hinabol kita noon sa airport dahil baka sakaling mapigilan pa kita na huwag ka nang umalis. Pero wala nahuli ako. Nung mga panahon na yon ay nawalan na ako ng pake sa paligid. Nagwala ako mismo sa may airport. I begged to your father na pabalikin ka and after that ay nagwawala na ako at ang tanging sinisigaw ko na lang ay ang ibalik ka nila sa akin. Pagkatapos nahimatay ako. Yun ang sinasabi ni Rigor sa akin. Pagkagising ko'y nagwawala ako, tinahanap ka. Kinulong nila ako sa kwarto ko't sa kwarto mo. Wala akong ibang gusto ko hindi ikaw. Ikaw at ikaw lang, Telma. Wala akong ibang gustong makita at makasama ko hindi ikaw. Nung araw na yun ay doon ko rin nalaman na matagal na pala ako may sakit. Lola told me na may mental disorder ako. Mahigit na 22 taon. They lied on me. You suffered enough and that is because of me. May condition before. Nagkaroon din daw ako ng temporary amnesia dahil sa nangyari nung bata pa lamang ako. My father is a mafia boss before and they kidnapped me. And that Marco, may pagtingin siya sa mommy ko noon. Akong dinukot niya at pinahirapan. Akong sinisisi niya sa lahat dahil kung hindi daw ako nabuo at dumating sa kanya sana si mama. Pinahirapan nila ako, Telma. Naalala ko pang may bakla siyang kasama and that gay. Pinipilit niya ako magsarili pero hindi ko ginawa at hindi ko rin alam. After that ay lumipat kami ng ibang pinagtataguan at doon nila ako pinag-eksperimentuhan. Sinasaksakan nila ako ng mga gamot na may halong drugs. I'm sorry. I don't want to talk about my past but I need to. At pumatak na ang luha ko. Umiiyak na ako sa harapan niya at ganun din siya. Hindi ko alam na may sakit pala siya. Hindi rin nila sinabi sa akin. Shh, huwag mo nang ikwento tungkol doon. Alam ko mas mahihirapan ka. Pagpapahinahon ko sa kanya, tumango naman siya at pinunasan niya ang mga luha ko gamit ang hinlalaki niya. Nang masabi na nila sa akin ang iba pang pangyayari, pumayag akong magpagaling para sa iyo, Telma. Kinaya at tinulungan ang sarili kong gumaling dahil kapag gumaling ako'y pwede na tayong muli. Mabilis naman akong gumaling, 3 buwan to be exact. I tried to investigate you at kung saan ka nakatira pero wala. Nalaman ko na lang na bumalik ka na pala sa pagmamodel. Sinuportahan kita, tinayaan to pa rin ang mga pangarap mo. At bumalik ka. Nung pauwi na ako'y nasa may baba na ako sa kumpanya ko. Naririnig ko na pinag-uusapan ka ng iba kong empleyado at sinabing bumalik ka na daw. Wala na akong iba pang naging balita sa'yo noon. Nag-focus na rin ako sa pagtatrabaho para kapag nagkita na tayo mas siguro ko na mas naging successful na rin ako. Noong araw na unang pagkikita natin ay wala akong ibang idea. Basta na lang ako pinapunta doon ni Ma'am. Hindi na nga dapat talaga ako pupunta dahil masyado akong maraming ginagawa nung araw na yon. Pero may nagtutulak sa akin na pumunta doon. At yun, nagkita tayo. Ngayon na bumalik ka na, let me say this to you. Ngumiti ako sa kanya at tumango. Linus POV. I want to show you how much I love you before but I can't. Hindi ko magawa at hindi ko kayang may paramdam sa'yo't yun ang isa sa pinagsisisihan ko. Sobra-sobrang pagsisisi ko, wife. Hinaplos ko mukha niya at tinitigan ko lang siya.
I'm now crying again at ganun din siya. She hold my hand na nakahawak sa mukha niya ngayon. Naramdaman kong hinahaplos ng niyang kamay ko at nagbibigay ito ng dahilan para mas kumalma ako. You know what, Lino? Sa totoo lang, ang gago mo eh. Totoo, sobrang gago mo, she said. Kaya naman mahina akong napatawa dahil sa sinabi niya. Kumunot naman ang noon niya dahil sa pagtawa ko. Why are you laughing? She asked. Umiling lang ako sa kanya bilang sagot sa tanong niya sa akin. Ngumiti ako sa kanya walang pasabi ko siyang hinalikan sa kanyang labi. Lumayo ako sa kanya ng kontit nakatitig pa rin ako sa kanya. Sorry, dahil hindi ko naibigay sa yung pagmamahal at paggalang na nararapat sa'yo. And I am so sorry dahil hindi kita naipaglaban. Napakatanga ko dahil pinakawalan kita at pinagsisisihan ko yun. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa akin. Mahal na mahal kita, Telma. Noon at hanggang ngayon na ikaw lang at wala ng iba pa. I never cheat on you. And never akong humanap ng ibang babae. Ikaw at ikaw lang ang gusto ko at wala ng iba pa. Tinitigan niya ako at nagulat ako ng hawakan at haplusin niya ang kanang pisngi ko. Nakatitig lamang kami sa isa't isa. I love staring at her. Sa maamo niyang mukha. She's mad at me and the one thing I realize is naghahalikan na kami ngayon. Hinawakan kong likuran niya para suportahan siya. Pinahiga ko siya sa may pool lounge chair. Nasa ibabaw na niya ako ngayon. Hinaplos kong buhok niya at patuloy ko pa rin siyang hinahalikan. Nararamdaman ko naman na kumapit siya sa may leeg ko at hinahaplos ang buhok ko. Tumigil ako sa paghalik sa kanya at tumabi sa kanya. Tumingin siya sa kalangitan at ganun din ako. Natapos na rin ng kanta na pinapatugtog ko kanina. Tinitigan ko lamang siya habang nakatingin siya sa kalangitan. Tumingin naman siya sa akin at nginitian niya ako. Dahil sa pagngiti niya mas lalo akong nahulog sa kanya. Do you still love me, Telma? I asked. Hindi siya sumagot at iniwas lamang niyang tingin niya sa akin. Wala pa akong nililigawang babae simula noon dahil wala namang ibang babaeng pwedeng pumalit sa'yo dito at kahit sa buhay ko. Ikaw lang ang babaeng pinili ng puso ko't sana. Maintindihan mong punto ko, Telma. Gusto kong magsama ulit tayo. Please, give me the second chance to spend the rest of my life with you. Please, bigyan mo ko ng pangalawang pagkakataong makasama ka habang buhay. Please, be mine again, Telma. I love you. Gusto ko na kayong makasama ng mga anak natin. I sincerely said and I'm hoping na may sasabihin siya sa sinabi ko sa kanya. She's now looking at me. I still love you, Lino. At napahinto ako dahil sa sinabi niya. Tinitigan ko lang siya at ngumiti sa kanya. So, ibig sabihin? Bahala ka. Ligawan mo muna ako, she said at tumalikod sa akin. Napangiti naman ako ng malaki sa ginawa niya. Niyakap ko siya patalikod. To be honest, asawa pa rin naman talaga kita, I sweetly said. Humarap siya sa akin na nakakunot ang noo. Ha? Anong sinasabi mo? Paano nangyari yun? Hiwalay na tayo eh. Nagtatakang tanong niya sa akin. Yeah, I know. Ba't hindi naapurbahan sa korte? Nagbayad rin ako ng malaking halaga para doon. Bago pa ako makulong ay legal pa rin tayong mag-asawa. I explain. Napalaki naman ang mata niya sa sinabi ko. So, kaya ba tinatawag mo pa rin akong wife? Dahil hanggang ngayon ay asawa pa rin kita? Nagtatakang tanong niya sa akin. Yes, kaya nga tinatanggi noon na hindi na daw kita asawa dahil hiwalay na tayo. Pero ang totoo hindi pa talaga. Ako at ang kaibigan ko lang nakakaalam na asawa pa rin kita. Now alam mo na. At tinalikan ko siya sa kanyang noo. Nakakunot noo pa rin siya tila pinoproseso sa kanyang isipan ang mga sinasabi ko sa kanya. Hindi mo ba ito napansin nung unang pagkikita muli natin? I asked at pinakita ang singsing na suot ko. Mas lalo siyang nagulat at hinawakan pa niyang kamay ko at pinakatitigan to. Oh my God! Hindi makapaniwalang sabi niya. Natawa naman ako dahil sa reaksyon niya. Don't worry, we can still marry. Yung masaya at puno ng pagmamahalan. I can marry you saan mo man gusto, I said. Ngumiti naman siya at niyakap niya ako at ganun din ako. Nakaunan siya ngayon sa isa kong braso habang magkayakapan kaming dalawa. I love you so much, wife, I said. I love you more, Lino, she replied. And now, we're kissing again at parang wala nang katapusan. Humiwalay siya sa akin at tinawakan ang mukha ko. I already forgave you, Lino. I'm giving you now the second chance but I want you to prove to me na sincere ka sa mga sinasabi mo na may magandang patutunguhan ng pangalawang pagkakataon na binibigay ko sa'yo. To be honest, takot talaga ako. Sobrang sakit ng pinadama sa akin noon. Sobrang sakit. Kahit paulit-ulit mo akong sinasaktan ay mas pinipili ko ng unawain ka at patuloy pa rin kitang minamahal. Dito, durog na ito noon pa lang sobra.
Ang sakit-sakit, Lino, pero wala akong ibang ginawa kung hindi ang patawarin ka. Wala naman akong ibang magagawa eh. Yun lang, ang ganti ko sa'yo kapatawaran. Kahit pa hindi naman talaga deserving sa taong katulad mo noon na walang ibang ginawa kung hindi ang saktan ako. Mas pinili kong patawarin ka kaysa sa magiganti ako sa'yo. Mahal na mahal kita noon pa lang, Lino. Pero napagod din ako. Napagod din akong intindihin ka. At gaya na sinabi mo kanina, binigyan mo ko ng matibay na rason para iwan ka. Pero hindi ko ipagkakaitang pasasalamat ko sa'yo dahil binigyan mo ko ng anak at sila Meljan at Clara yon. Umiiyak na siya sa harapan ko ulit. Naiiyak man ako'y pinilit kong magpakatatag at dinggin ang sinasabi niya sa akin. Please, patunayan mo sa akin, Lino. Ito nang huling pagkakataon mo para patunayan sa akin na nararapat na talaga sa yung binibigay kong second chance. Mahal na mahal pa rin kita, Lino. Pero gusto ko lang makasigurado. Ayoko na mangyari ulit ang nangyari noon. Naniniwala ako nagbago ka na nga talaga. Pero gusto kong ipadama mo sa akin na mahal mo rin ako. Na hindi mo na uulitin yon. Please, Lino, mangako ka sa akin. Mabilis akong tumango sa kanya at pinunasan ng luha niya. Pangako, hindi na kita bibiguin sa huli, Telma. Mahal na mahal kita. At papatunayan ko yun sa'yo. I love you. Nakangiting sabi ko sa kanya. Nakatitig lamang siya sa akin. Ngayong alam na ni Telma ang pinagdadaanan ni Lino 5 years ago. Eto na bang simula para sa masaya nilang pagsasama bilang isang pamilya? Iyan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.